ikos ng mundo sa kung ano lamang Helmet. Mount Paldingan, Inchong Trail. bigang-bigan sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang upang silayan ang payapang kalangitan. Di ka mag-isa, kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw na konsumisyon. Gulong-gulo ang isip, san ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila husga. Bakit perpekto ba sila? Huminga ka ng malalim at isipin ng mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan nang makapunta sa paroroonan. Kung dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. O pagod ka na, pero di ka nag-isa, di ka nag-isa. Kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Ako naman muna. Magpapalamon sa lungkot, huwag hahayaang malugmok ang puso mo sa ibabato sa'yo. Nakapagod daw pero enjoy. Yes, I survived Mount Paldingan. Para sa mga tulap lang. Yes. Dahan-dahan